Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Meron din po akong isang YouTube channel, Makulab channel. Please do subscribe also. So, ang gagawin po natin ngayong tutorial video ay gagawa po ako ng homemade pizza without oven. So, this time, gagawa naman po ako ng pizza na ang gagamitin po natin ay harina at yeso. So, gagawa po tayo ng pizza with dough. So, unlike po dun sa other tutorial video natin na hindi tayo gumamit ng pizza na may dough. Gumawa lang tayo ng pizza na tinapay at itlog nung nakaraang tutorial video. Please check my tutorial video also how to make Mickey Chicharon. Thank you! So, ito po yung mga ingredients natin para po sa ating homemade pizza. Kailangan po natin ng all-purpose flour, 1/2 and 1/4 cup. And then, meron po tayong warm water, 1/2 tablespoon of yes. Meron din po tayong red bell pepper, green bell pepper, at bacon. Kung walang bacon, pwede pong at kaunting salt. Pinch of salt lang po. Then, meron po tayong oil. 1/2 tablespoon of oil. So, una natin gagawin, hahaluin muna natin ang ating flour. So, 1 cup and 1/4 all-purpose flour. Meron tayong 1 cup, 1/4 na cup. So, kailangan natin all-purpose flour ay 1 cup at 1/4 all-purpose flour. Then, kukuha ako ng panghalo. Ang panghalo na siya dito. So, kailangan natin gawin, lalagay natin ang ating yes. Paghahaluin lang po natin. Warm water. Ang kailangan muna po nating warm water ay 1/2. So, 1/2 cup muna. 1/2 cup na warm water. Then, kailangan po natin ng 1/2 tablespoon of oil. Kailangan po natin ng salt. Kaunting salt. Pinch of salt. Pinch of salt. Kaunting lang. Saluin na po natin. Mix na. Another 1/4 of warm water kasi medyo konti. Nahayugyug yung lamesa para may lindol. Hindi, ako may kasalanan pag nagmi-mix ako. Tabi na natin ang ating warm water. Baka matapon. Okay. Ang sekreto daw ng masarap na ito. Ang sa pagmamasa. Ay, hindi naman. Kailangan po mamix na kaya. Although, wala pa siyang masyadong lasa. Ito kung pinamasa. Kaya pag pinamix na ito. Masarap pala mag-masa. Masaya. Kailangan natin masamasahin. Massage. Mamassage na natin ang ating phone. Punasan muna natin ang ating lamesa. Ito tayo mga tissue natin. Bakong ba? Okay, mag-ano na ito. Bukan din ang kailangan natin ang ating phone. Pati bang nangyari natin?
Para mag-double size siya. Gagawin ko na siya ng mantika. So, ang gagawin natin, iwanan lang natin siya ng 1 hour para mag-double size yung ating dough. So, set aside lang natin to at least. Ating apoy, pinakamababa lang ko, low heat lang po tayo. Lagyan natin ng kaunting
pa naman yung palakad niyo. Maganda ba doon? Oo. Nagmakdo kayo pag hindi pumunta kayo. Tingnan lang namin. Ano ba yun? Hindi talaga ako nagpunta. Wala ako nagpunta. Magayon pala yun. Bungawi na niya lang daw yung damit na nilapad niya. Ano? Burger? Burger? Oo. Kanina pa yun si Queenie, siya nananakot. Sabi niya pupunta pa daw ang taon. Pero ha? Pabalikan mo ng ano? Kasi nakutom na, sira na. Para umawa na ko. Sira na kasi. Nagulat ako kanina. Ano yung walang tubig? Sinexuwa lang. Punta pa lang ito eh. Makatak ko yung walang tubig. Ay, mukhang pizza din naman nga. My goodness. I forgot. Ano? Ano laban nito? Hindi na naman. Oh, diba? Paano ko ito ililipat? Ayan. Naku. Ang putol. Wow! Ayan, hindi siya naputol. Nawala ang laman. Nawala na ang laman. Lang. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe my YouTube channel. Please click and subscribe. Ginagawa mo. Please click